Hello po mga mamamayang, good morning po sa inyong lahat. Ngayong umaga na to ay magluluto po ako ng pancake. So sabayan nyo po akong magluto. Ito na ang ating mga ingredients. Unang-una, itlog, sugar, cake flour, tapos kakailanganin din natin itong honey, tapos fresh milk, at saka itong milk powder. Maglalagay din po ako ng baking powder. Ito po ang baking powder natin. Bibiyakin po natin itong itlog. Tapos po maglalagay po tayo ng 2 tablespoon na asukal. Ito po, 2 tablespoon na po ito. Nilagay ko po kanina. Pagkatapos po ay maglalagay din po tayo ng 1 tablespoon na honey. Ayan po ang ating 1 tablespoon na honey. Pagkatapos po ay i-mix well nyo lang. Ayan. Pagkatapos ko pong haluing mabuti ang itlog ay maglalagay po ako nitong strainer. Tapos ilagay nyo po ang inyong 1 cup na cake flour dito sa strainer. So, ayan na po mga mamamayang. Pagkatapos po ay maglalagay po ako ng milk powder na 2 pong ganito. Bear Brand po itong powder na milk. Tapos, maglalagay din po ako ng 1 teaspoon ng baking powder. Yan po. 1 teaspoon na po yan. Pagkatapos po mga mamamayang ay i-shake nyo lang itong strainer nyo. Ayan na po mga mamamayang. Pagkatapos po ay maglalagay po tayo ng 2 cups na fresh milk. Pagkatapos po ay atin na po itong i-mix. I-mix nyo lang kung mabuti para wala pong magbuo-buo sa inyong mga harina. So, ganito na po ang magiging itsura nito mga mamamayang. Pagkatapos po ay i-rest muna natin ng mga mamamayang. Nilagyan ko po uli ito ng harina kasi po masyado siyang basa. So, dinagdagan ko po. Dumidikit po kasi siya sa kawali pag masyadong basa. Kasi hindi non-stick ang aking kawali na gamit. So, dagdagan nyo na lang po ang inyong mga cake flour. Ayan na po mga mamamayang, maglagay lang po kayo ng konting olive oil sa inyong kawali. Tapos, pahiran nyo po ang kawali nyo. Pagkatapos ay ilagay nyo na ang mga pancake. Mga mamamayang, hinaan nyo lang po ang apoy para hindi masunog ang ilalim nito. Tapos, pwede na po itong babaliktarin. Yan. Ang sarap ng pagkaluto. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating pancake. Sana po ay nakuha nyo ang
reseping ito at sana nasundan niyo po ang paggawa. Sana magustuhan niyo at maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!